English ano? Diba? Kaya magpintin na nun eh. Gamit, gamit din na. Sabay ko. Doon ba na? Ikaw na. Ikaw na kung nagbalik niya.
Yeah.
Ate Raja, ang wapon. Ay, ano? Ano ko? Hindi daw. Ako na lumawan mo, Gwen. Hindi ka lang mo pinom. Nakulit kayo kung tawagan. Ako mo yung Gwen. Ano ko? Kulang ni Gwen. Dito ko kakuha mo. Huwag na. Ako na pala naman kung ano ni Gwen. Hindi mo yung kapangawan. Ano? Ikaw na din. Nagtawag ka pa sa namiron? Uy, Kir. Nagtawag ka pa sa Kir! Ilan ba ka ba? Sabi Dwars? Hindi kayong pinakawan. Ano na rin? Ito? Ano yun siya? Ano yun? Wapon? Natindak ko dagat sa wapon. Pati green, ano yun? Nung tigala ba rin yung green? Sorry? Ano yung green ito? Sir, naka-welcome ba ako na sir? Sir, sir, naka-welcome ba ako na madya? May manda dyan sa one. Wala ka na sa
Okay, sir. May nandito na ito natin. Hello.
Paano kayo nagtagutin mo ito? Christian pala. Ikaw pala pala. Paano kayo? Ito na, ano, maybe. Oh, mas hindi mo. So, sigurado pala. Eh, one. Ano ito? Ano dyan? Piston? Sa tutok di magkapatid na meme. Doon ang mag-break. Doon ang mag-break. Oy, alam mo. Alex, kasala na naman si Papa. Good. Hindi ba nagsimula? Ay, kasala na si Papa doon. Ayaw. Uy, kaagad. Wala na tayo nga inagpipis. Kita pa kami nabis naman. Hindi ko tulong. Hindi kami ako. Pagka tayo, birthday yung Papa niya. Bilig na naman kami natin na eh. Kasi nila si Papa mo. Iyak ko na si Papa mo ba? Uy! Tawa? Ha? Masalamat mo. Masalamat niya. Hindi mo dali. Original ito. Ano po sa wala, ganitikin ko ng patato. Kung mo ito original, masakit pa yun. Kaya ka magpatato, dali ka makasakit ko lang. Ang kasama ko sa ikaw, video. Direct. Napasat talaga. Sayang yung pinag. Ayan. Yun.
Hindi ka ng babe. Okay. Hindi pa ako sa iyo dati. Sulit ka. Banana kayo. Wala ko na yun. Pray, tapos yan. So, run the race. Yung mga nito. Oo. Kung may ano, ano yan na rin? Sa ano niya? May Pag-araw. Wala, medyo wala. So, ano yung Miss Universe, ano ah? Like, so, sa patuto, ito, pakuya ako. Ano, sa ganyan siya. Ay, sorry. Boy, bawal mo. Zero.
Oo nga eh. Tama. Binuhay ka nga eh. Ribinan ka? Hindi na. Kukuha niyo, binuhay niyo. Baka makaita ribinan. Ayun. Hindi na nga eh. Hindi na kami. Uy, pwede mo pula. Ang God eh. Mrs. yan. Ito, kami. Ilang po, Magabi ang game niya. Iyo. John, tayo mo makarag yung pag-aluwa.
Ako paggawa ko. Ano ba ito ginagawa mo? Kaya aron. Bakal parang kang kayo. May lalim. Talaga po. Pero mga kabe. Pero mga kabe. Ginagawa na lang gagawin ko. Uy, oy, ni CJ. Kita nga sinituro-siri sila. Sa taong mo, ang gawa mo yan, sa pagkabaw mo. Sabay man sila mo rin. Paano ka ko? Hindi na to. Lumas ka lang mayo. Tawag na mga ito, Jake. Pamasin-masin, Jake. Okay? Ano ka lang ngayo? Kasi hindi mo tulog ang si ano? Balik ka na, pero. Ha? Ha? Friend ba lang, friend? Ano mo? Iyo? Opo lang natin. Meron kong tinigan din. Kaya sa ko. May istorya sa Bram. Yung binigan. Ito yung mga sarap. Hindi.
Si Mangyan. Sige, nga dante wedge. Tulog na ako. Naging matan nga daw. So, Sila so, sugo na. ay, sa naging mataw ay ito. Pwede yan, talagang talagang siya. Yan, sarap. Walis kaya yelo. Ha? Ako actually. Open sa po. Meron. Dalawang aldaw na nagpapalala Madala ka ba? Di ko lumo ba? Ay, wala yung may kalis ko mo din niyo yo. Nagdadagdag ko yun. Nagdagdag nga ka na nung parang tayo ko tayo. Tayo ko. Saan may mga siyo na limang dahil ba? Sibitin pa. Kung paano pangawa. Wala ka naman subukan. Pag-ano nga mag-picture ano mag-picture mo? Ha? Pag-nagti ka na, ano? Pwede naman tayo, hindi ka na. Mabos ang iyo pinita. Kung ako nagulog sa inyo. Oo, diba? Kasi nilila. Ay, ganyan ako palit kita.
Kaya nakahirap. Kaya nagtanong. O, wala ka lang naman din. Bago ko yan, no? Oh! Gusto na ko nga. Hindi ka na to, okay? Ito ang ano, ano to, no? Flow? Ano ang may start mo? Ano to? Paul, ito to. Tapos, maalas yung safe. Sige na. Pag ako pa ang bubakal na yung problema sa ako. Yan dito to. Yan na yan dito to. Yan. Nakita ko ang. Magdula ka na yan. Pagpilo pa. Yan nga rin yan. Sige na.
Hindi, sa bawah. Pero dito ba sumuwi na gold? Di, virtual. Unang gago. Tapos na, gawan. Ano daw? Ano, nabubusin ko mo! Wala ko nga yung Nabubusin ko yung inuuliman. Kaya nalapis mo ko doon. Baka, yan ang ako. Yan, ako siya. Sino? Nalapis ka. Bebe. Yun. Okay. Pag-upinas ka. Matanggal ka. Matanda ka. Pero, Eh, ma'am, meron lang ah. Kumagan mo. Ay! Okay, pangalan. Ito pala dito. Ay! hindi kita mani.
Balik mo ako, hindi nga pinagpapasingan mo. Kasi ang itaala na. Ako na to na siya, mag-iikot yung ginto, ano, bagong ulo. Ano ka ba? Mama, nag-keyboard na yan, ni Sage. Adal ko puros lamang ito, madali yung sa'yo. Bigyan ni sige ng alam na ulit na boy yan. So, yung Kurang mga yung pagkakas. Sipal. Bariya na kasi. Ikaw, ang miyo, kita mo ko. Y8. Kaya may lang ba? Papera ka sa CJ. Pinit yung Hindi ko. Yan ako. Matlog ka. Pwede mo pinapos. Ano pa ako makatukunan? Open sa pisonet. Nahulog ah. Tama na ngayon ka. Ang taglaan. Huwag kamay na yung punta. Ako na, masay. Ayan. Mag-blocks mo na ako kayo. Ito yan. Ay, dito. Kayo kumain. Putang hay kanina. Pak. Pak. Kailangan ito dito kasi Ay, pa may kumbayaran. Jay, you're taking a video. Jay!
yung takbagan mo. Ito lang takbagan mo. Oo. Hey, nasakto pa. Oo. Yan ako! Iba naman. Iba naman pili. Ay, di po, sabay niya ako nakaintara. Eh, ba? Ay, Ayaw! Si Lord Ford. mouse lang. Play. Ako. Where you from, Mumi? Where you from, Mumi? Where are you from? Where are you from? Madalot ka, Pakalber. Kung pwede bang bagalan po ng kaunti kahit saan din makaintindi kasi ako kung pwede pa pero sa lupa ng kaunti. Hey! Tawagin mo nga ito to. Where you from, David? Where you from, David? Volume, yan. Trended lang, trended. Trended. You first. Ah! Boo! Where you from, David? Where you from, David? Wow, Ako naman. Ito. Ano? Where you from, David? Yo, sa Rupi. Baliktad! Buang ka sa araw mo. Classic note. Kapa. Anong kulit Sabi na, Wala. Ito na natalay mo, baby na. Bakal ka nung ano dyan. Mga kaman tuma. hindi ba na? Mura ano ito? Classic minute dapat. Aleman. Ano ba ko na mo? Ay mo na lang. Tama? Amuton! Asir ba? Ano ito lang bang mo? Pusang kayo. Uy! Balik. Ay, bisa. Saka, visible.
Uy, player 2. Ako ang player to one. O, player 1 ako, gana ako. Saka, 1 pesos whale. Mga iba naman awat. Natawa ko na. Ako na mag-choose. At ka. Choose one. Ni. Eh? Ano ba? Ah? Ako itong bati o, gutom pa ako. Ano? Ano? Ahem. Ano? Hindi ako may pera. Tanga siya sa doon na, iniduwa. Balikan ko na nga when you from Dumit, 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 when you Where you from, homie? Where you from, homie? Taga sa Congo. Taga sa Congo. when you from Dumit, Taga sa Congo. Taga sa Congo. Tantalo. Ulo. From Dumit. Puta man! Hey man! Lag! Chee! Ah, nagito ako. Wait, nakalaw po ako nag-libre no. Libre, nag-libre. Where you from, Dumit? Where you from, Dumit? Ay, narinig mo ba yung auto ko ng opisina? Hindi na opisina. Mita, ganun din ako, hindi na mita. Okay, my turn now. Mababagalin natin ng paunti-unti. Uy! Ako sa buhay. Tama na yung... Balik kita. Ang dami-dami yun natin. Ay! Utang pinala. Ay, yo. Ay, alam mo na, maraming lang. Basketball. Ay, hindi ko basketball. Hindi na yung mga tatos CJ. Headshot ba? Headshot? Headshot ba? Headshot? Rido. 5 headshot? Ano? 5 headshot? Ay, teka, may nakakapag-time. Malapit ko yung malapit. Amo, tala ni Red. Ano ka parong? Pero, tayo ka ha, tayo ka. Eman. Hindi ka nga ito. Sabi ko, madam po. Hindi na ko. Ano ba ito? Mahulog kita. Leman. Mahulog ko po sa... Yay! Boom! Dito, tatlong bala ka lang. Tatlong bala ka lang. Sabi ko, tatlong bala ka lang.
Tumbala ka lang. Alam mo ba Yung yun? isang bala, Hindi, dalawang bala ka lang. Ulit. Hindi. Dalawang bala ka ba sa lapak? Bag. One shot. One shot, one game. Kayo naman yan ito. Hindi nga natin bala. Bawa nene. Hindi naman. Isang bala ka lang. Isang bala ka lang. Kung gusto mo nga nito. Ang lahat ng mga lahat. Yan. Ano, napapagana. Ano? Shoot. Bang. Isang bala ka lang. Bakit ka lang? Oo, napag-win. Oh, Bang! Hindi ka tama kayo ni Clay. Jack sa hindi na nga daw what all. Guys, ako. Hindi ko magambot dahil. Wala ka na, ang joke lang. Bang! Day mo nito, no? Parang awat. Alam to! Hello? Ano yun? Yo. Yo! Ha, ha. Puta dyan pa ako. Kalaban yun. Ako yung old player 1 ako. No. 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 May prank moment. Now. May prank moment. Ito to right now. Taga-sakang ka. May prank moment. May prank moment. Taga-sakang ka. Tagabundo. Tagabundo. Taga-sakang ka. May mo. Uy na. Yan na. Ang tamang paglagdang mo sa padyaw dibdib. Bawa mo no. Kada lang ka mo. Ako nini. Iba man ini si Age. Ang kalaban mo talaga dibdib. Okay, ito. Niya, ito. Niya, multiple. Uto, baba. Kaya uto, yan o, yan o. Yan. Ubus. Just have one fun. Na! Head wrapper. Pagay ka, hari ka naman rin mag-pasok. Pasensya ka na sa bahay, kumit dumadumayan ng mga kasikaso. Bala ko sana mag-lunis kasi dumating ka, hindi na umabot. Alam ka pag dalawa lang kasi ako paminunti ko kasahod. Huwag ka matakot, papasukin mo yung iba mo kasama. Ako siya na, umalim yung lahat yung kanina niyan sa kalsada. Ako ang bahala sa kanina. Okay, no. May friends! Come on. Ang daigwaan. Nawa, ha?
Ulit. Pangalan sa inyo, right? Hindi na mo lang sa kanya. Ano, isa ka pa, sige, gumalaw ka ng kakaiba. Hindi na ako magbabago ng isip kasi mamaya sa sunod na kita. Susunod kaya nagbabago na po yan kasama ko. Yan yung po yung namatay ka na po yun. Nakakalam ako na ang bakal. Wow! Wow! Master ba? Pakisuko kayo. Talong pika na ako. Kasi mo. Bubo ka. This is the player one. Bulas klaseng baga, gana pa. Parang kanta. Go. Yan. Oh. Yan nga pag ano. Yan nga pag reklamo, yan nga pag kasi Ako naman. Ako mo lumawag sa nabira. Ako na ang bahala. Ako na ako na. strike. Binigyan lang ako ng Everything that let it be a little, maybe I don't want a lot. I know when you're just single, let it anything fly. I just like to handle it, you can't even fly. I try to something, anything like this. Niggas see what I'm telling you. Ang sa kuya, solid. Strike. Solid. Yeah, I'm like, right, I'm ready to go. Like, Tawag ko gusto mo. I smile with my little eye. I go in. I do the line. And they let it get me. And they go, this is my wine. Never hold up, never mind. Oh, mama told me. Never say a word. Awa, mamalihan. Madaya ka. Puma. Hilot na kulay. Alam mo? Hindi ka kanina. Eh, pagdarangay. Yan. Hindi nga ba dahil sa taong ko ni? Bakawat ka ng ani. Diba? Yun. Please, ano ba ka? Patient yan. Kailangan natin patient. Less than 1 minute. Oh. Nasa miyang it is the best. Nasa miyang it is like the Oh. best. Nasa miyang Ikaw it is ba like the ito? swang. Ikaw ka ba kayo? Nasa miyang it is like the swang. Pato ko boy. Maraming batingan. Hindi ah. Oh! Ha? Maka! Ano ito? Magic! Ay, ano? Ay, dyan na dito. Ano Ako lang ito? parang nakakala. Ay, pa, naglayong. Ah!
Timo! Malungkot ka nga, ka. I spy with my Out ka. Everything O is paman. very Out na. Player ko na to. Oni, ikina. Bobo out. Player ko, mag-ray ako. Diba? Naman. Ay. Takangay, balik na daw dyan. Yang da, yang kami bang. I know it's you, you were the best, the coolest girl I know. The way I know, the rest that time I shall W. Mika. Neo! Wanna have fun. Dua. I spy with my dami-dami din ang ginagawa. Halata ko. Punta ko pa. Punta ko lang. I'm just not a kid. One, Nobody loves. two. Kailan mo na din? Hindi na. Pag di ka na. Makadi pa nga ito. Makadi pa. Makadi. Parang G. Oh, Uy! Lagi na si Dave. Yay! Tatakma. Yung One.
Huwag mo nang ansyo ay patalo. Wala ako. Mura ganan to. Ano, Under? Nag-iibot ko. Ulo! Go! Hello! Wow. Number one. Gusto mo kasi yun. Wala na yung main. Okay, one. Sige, ako. Wala namang pag-aala ko na Ako. Now, 1.5. Only 5 million. Ah, wala ito. Ah. Bitalban ko.
angat ng panito. Ako, pagkatapos. Ang baka nasa tingin. Wala na Diyos, mamunod natin ito. Yung ano, train. Ay, gano'n no. May hindi mo nila ako pag may malas ay kahit ako ng direct. Susunod mo pag ano ba nakabukas ng office mo. Lagaw po mo. Bullshit! Ilagin mo naman sa ano, malas din. Ilagin mo na sa lagaw mo. Pag-ipag-ipag pa. Wala. Turn. Yung mga mga ng tao. Kaya mo ang magurapit. Yung mga apel ka. Harap yung mga kamay, mga kapatid na. Kung nagkakawa, namalik ka na. Wag ko. Huwag na yung mabalik. Ako na, okay kasi na ako dyan. Yo, Balikan ako mo. na, mas ako pa. Yo, yo. Balikan mo na. Nainot ako. Ah, okay, let's go.
Ano kung nasabi mo ko doon? Kasi para na sila ano, lao. Yung brown out yung mga ayaw. Ayaw po, ayaw. Dog ako. Dog ako. Tutok pa man. O kaparehas ba ka tuloy na mga tanong basta ulit ng pamahalaan. Yeah, ilang ulit niya. Ay, hindi dito. Sumagot. Ay, nakala na. Dali ka, Say. Kaya ako ba? Say. Ngayon daw, kailangan mo. Hindi mo talaga mo agad pang ano. Sabi, epekto pa tayo sa marami na. Ay, sorry po.
Dito mo tayo nga, bakit ako nilutos ka na? Kaya ang buhok mo gano'n, magkaroon ng tubig. Dahil, Ikaw muna naman, pwede ka na. So, kapag yun tayo dati, no? Inisip ka. Hindi? Ah, pero inisip mo ko sa mga. Hindi ko naman naman. Yay! Sino sa pala eh? Ha?
Utang patan. Tapos walang oo, gano'n. Ano, no, Rose? Ay, Jay, Jay. Pag. Puta, kahit ako na. Awara ay biglang na ito. Dahil ang nagtayo ko kaya ko. Ay. Uy, madali ka. Mga topat na ito para pansin. Baka inutok na. Madali na ito dulo ng ubo. Alin? Di pa nga yung kahit nag-alas ko. Dahil, kare, nakitaw ito ba? Kung wala din ako ko pinag-usapan ko. Ay, ito na ang gusto mo daw. Oh, tinawag sa kana. Ako nga, ito mo ko po ng kapatid. Para, sino po siya?
Iba lang. Dahil may tira. May sa ka na rin. Uy! Kaya na kaya. Yan. Kita ba namin? Pare na. Uy, mas wala po, kung wala po. Oh, Dinarayan ng ating persona na restaurant. Sinilig ay kahit ano, pera ganso, iskap na thing. Hindi mo yung pakinabang bulot na ito sa stage.
Ano tayo kayo nyo? Yung ba, yung parang pulau ni pero mga knowledge ang pagpupa o ang natakot na ta. Sabi ko ba, kaya nagkakot sa taas na, ito ako ko, ano, sunod na pala. Hindi ako, Sila dyan, dumalayo. ulo. Harap, ako. At ang video, tapos iwan, saka, ba't ano may dala niyo? Ako, nagdedesk pala din yun. Kaya ba rin yung gamit? Tapos, pangin, alak. Hindi ko dahil pa kami nakakawa ng diwa. Sabi mo, sir, buras ka na gana. Sabi mo. Wala, ikaw. Sabi mo, ano yung magano sabi mo. Kapansin ka pa. Yan, nilagyan. Sabi mo. Yan, Wala, si Kusay. Baka yung mapansin. Alam mo, ano, malat na ako. Kaya ko takot. wala ka sa kaya. Wala akong kasi. Hindi ba, hindi na ako putir. Wala. Ako kayo may niya, ito bang ating player. Kung magpapapunta ka, Right now. Yeah, then. love mo. Ayun, ayun lang yan. Kamay ko ang kayo. So. Pero si, Ito na mga alaga ng mga tangan niya na ito, ako hindi ko ito natitili. Ito na mga alas dos. Hindi ka naging mahal. Kaya may bali ako sa amin. Namanap ko ako. Sila. Sabi ko, may kalaban na Ito na ulit mo siya. Lahat. Wala yung ito. Limang dos ako. Sana na naka. Sana na. Ito na. Magkakatuloy natin sa group. Kaya. Ako na mahalak diba? Sinibig ko. Kaya di ako ka ba kapansin? Yung buhok. Ano ba pa? Ano pa yung kabang ng kanteron iyan? Yan na tray. Wala yung limong. Ano mo ba itali? Ano maliit? Patali.
Magkano? Baba. Magkano? Wala yan, Lord. Baba. Oh, tama. Uy, balik na kayo. Bakit na naman? Meron mo yan kasi. Ano mo yan? Yun ah. Ganun ba? Wala pa. Hindi ako matalin mo. Bakit na daw? Eh, na daw? Patanggal yun. Sinamat ko pa yun. Tinanggal lang ako. Dulog-dulog ko, kamay ko. Okay. Wala lang ako. Boy ako. Hindi mo sa dyan mo. Wala, dulog-dulog. Wala. So, wala. Boss na yung mga nagkano. Paano kayo magamit to? Hindi na pala ng platform. Hindi ka po ba? Ah! Hindi pa. Iwa, naging iba. Ay, galing ka na kapit. Isip ka, sorry.
Uy! Ano? Ano yun? Huli nga ako na mag-ano. Baka kaya ano yung mag-ano dito sa shake? Okay na yun. Okay, hindi na nag-gitara. Shake, pagkato. Sige na ka. Yoy, hindi na kayo. Kaya di ka namin kapos niya. Small fan species. So, Ano ba din yung maral? Di mo na! Kami na. Kung ka ba sa inibet? No, yan ano? Pwede na rin. Pwede na tayo. Baso na salamat. Sabay na. Wala na niya kami baso rin. Basa. Baka wala ka tasa. Wala ano? Buwag ka sa atin. Malaki ako dyan. Dito kala ko mo. Ay, nagpapalaya. Ba't yung gusto mo na? Naubos na ang kalyado. Yun ang ginawala sa huli ako. Uy! Naglayo ka. Ayun.
Ayun. Tulog. Medyo ninja ako sa ano. Buwan, ikaw ba? Pwede, hindi. Diba? Kaya, isa na yun, gusto ka. Pwede ako magana sa ato. Pwede mo dito lang po sa inyo ay, pwede mo dito lang po sa Buwan, tanpo, marami. Hindi na lahat. Diba?